Ah. Ay, ma'am. Aga lang eh. Ano to? Sino ba ginata mo? What? So ayan mga ka-IndaY, mga tumi dito sa lalong-lalong. Na si Ma'am Bibi, o si Milbon, si Angel, si Stephanie, ang mga kurukungho na narito naguna-unang na. Si Gerald, si Kuy-Koy, si Mukimok, ug si Kar-Kar. Nabusog na kayo ang mga person, busog na kayo. Pak! Sana all. Hala, unsaon? Unsaon mo pagkuan ba? So, ayun guys. Napunta na kami dun sa malalim. I-take over ni Angel ang vlog. Nara ang mga kuan si Gerald, si Mukimok, si Koy-Koy ug si Kar-Kar. Bye-bye. Nya pagara-gara niyang. Uy, ayaw dra kay lalong. Ha? Diri man ko. Ato ada niya daw. Si Mokimok og si Koy-Koy. Sige daw be, sige daw. Sige daw. Dali. Hoy, maugbok ka dira Mokimok. Sige daw. Balik daw. Tagay, sige biyag, uyab. Ang sakar. Hoy, pagtarong na. Kuan. Ay, yung cellphone. Ay, sa Lukso koy. Nabuy, ay ko nabuy. Ayo pagkuan ba? Taogan sampai elementary school. Huy! Huy! Sige na.
Hoy! Sige! Ala ko sila. Sige! Ikaw, Day! Uy, mabaw ba yan, ah? Ikaw kalut? Mana? Sige! Dapat ikaspas mo na ito. Ganun. Tagyo nila dar. Ikan dire. Kuno dire. Si Milbon ba? Guest, si Mona. Ayan. Si Mona Lesa. Ano ang guest? Guest for speaker. Na ay kasi ko ano? Pearly pa. Dami. Balay na yung sila. Hoy! Wala na? Nasa ka Istorya sila. Wala tol. Nawai ang Wala akong sisig. sing-sing. Kaya, naway mo sisig tol. Dagag oy. Sumireste.
2, 3, go! Uy, grabe! Isa. So, mga ka-IndaY, mga taga-barian, ato niya, taga-mako, dahil vlog na naman siya, guys. So, ako pala yung magkakamera sa kanya mga yan. Ako tig-video niya, okay? Pangit, no? Sige, magtaguan na. Ito na, nakabidyo na. Magtaguan na tayo ikaw pag-go. Hello mga ka-IndaY, it's me again, IndaY Rona, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So yun mga ka-IndaY, today it's shout out time. Ayan, shout out sa aking mga followers, sa aking FB page, at saka sa YouTube channel. So ayun na nga guys, mega love shout out ng Eileen Bisdak Risbacker at saka sa kanyang main account na Eileen Bisdak from Turkey, at saka kang G&L TV, Mercy Balogon, Sarap ng Buko, Rising Flag TV, Dinvel, Honey Mix Vlog, Ina OFW Vlog, at saka sa Alex Nestor, Angel K Tutor, at saka kang Eileen Bisdak Vlog, Cleo Mark Habasa Rubio, Eileen Bisdak Resbacker, Nancy Gimenteza, Dan and Ann Channel, J. Aguilar, John Mark Paha, at saka sa aking mga ka-team Shunga, Mimi Movera, Daryl Perez, Angel Grande, at kang Sherwin. So ayan mga kanay, mega love shoutout sa inyong lahat, at sana po nasa mabuti kayong kalagayan, at sana po ay always good health, and asa po tayo mga ka-IndaY, always say a prayer. Thank you po sa lahat, at sana po mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel at saka sa aking FB page, IndaY Rona's Vlog. At salamat po sa inyong lahat. So ayun mga ka-IndaY, ako'y magpapaalam na. I'm IndaY Rona, and bye.